Hello mga kaanes, naghahanap ka ba ng masarap na kainan na affordable dito sa Boracay? Naku, try natin itong kulay mangyan. Mukhang madaming tao, mukhang totoo ang marites. Totoo ang chika na masarap dito at affordable. In fairness, nakita natin ang presyo. Affordable nga. And sabi ni Kuya na nag-drive sa amin papunta sa hotel. Ayan. Masarap nga dito. Yung daming tao. Nakapila pa kami. Hindi kami VIP. Nakakainis. Char! See you and let's see our experience. Neil, hi! So mga ka-anes, dumating na ang mga order. Ito yung Budbud Special. 90 lang yan. Pansit, canton. Magkano to? 150. Tapos yan. Fried chicken is 340. Ayan. And Charan! Ito ay, ano to? Sisig tofu. This one is bulasing for only 90 pesos. And this is tofu. Sisig tofu for 189. Ano yun? Bulalo? Bulasing. Bulasing pa rin. Dalawa kasing Yan. Kain na mga kanin. Kain. Itadakimasu. Kain tayo. Pero meron liver. Liver. Namiss ko to. Ano bang specialty nila? Bulasing. Tapos yung bud. Bulalong sinigang. Ben, masarap. Tingnan mo. Masarap yung bulasing mga ka-Ernest. Must try. It's bulalo and sinigang. It's nice. Piniman ko pa lang siya, but piling ko masarap. Masarap! Kinumbine nila ka-Ernest. Ito ang order ninyo. Bulalo na sinigang. Bulasing. Ganyan para mag-ex. Sinigang fusion. Piniman ko pa. Ay, may gold. Yummy. Talagang 90 lang. Perfect. Amazing. Para siyang sinigang na baboy na walang gabi. Nakasama kumain kay Michelle. Michelle's convenience. Kain muna kami mga kaanis ha. Chicken! Oh, kawawa naman yung wings. Hindi na pinansin sa akin na yan. Asan ang breast? Yung sisig tofu nila parang creamy. May ano siguro. May ano yun? All-purpose cream. Which is good kasi yung tofu, maasim talaga yung lasa niya. Pero nung nilagyan nila ng sauce ng sambutan, parang fusion siya ng, parang may nalalasahan kasi akong nuts.
Oh. Pagbalikan mo. Wait lang, tikman ko muna. Parang tofu siya na kare-kare. Hey friend, kuha ka lang. Ito yung chicken nila. Hindi ko pa nag- Tikman natin. Standard kasi natin sa chicken yung isanes. Ay, hindi ko bet tong to. Bakit? Sa may peanut butter. Or yung first bite ba? Yung chicken lasang Hindi ko ano? bet. Yung chicken parang lasang palibig sa ninong sa kasal. Ano yung prinito yun? Diba? True. Oo. Ito ang masarap. Bulasing, mga kaanin. Ano ba yan? Storage almost full na ang bakla. Meron na ulit. Ano na yung sinasabi mo? Ubus ko na. Yes. Ayun, so yung chicken nila. There's no difference. May difference. There's no difference dun sa There's no significant difference. There's no significant difference dun sa Therefore, taste ng ano, Pabit-bit. pabit-bit sa binyo. therefore you reject But that it's null good. hypothesis. Sorry. It's good pa rin. You reject that null hypothesis. Wala akong nalasahang ano. Sorry. Ayun, punta na sa taas. Wala akong nalasahang season. Okay. Dun sa fried chicken lang talaga. Nalasahang. Pero mas malamig Ayun. yan. Ay, ano naman. Ano? Ang ulo, maduduwal-duwal. Wow, buntes. Hindi, ang dating kailangan ay mag-spray yung bottle. Anything cold? Hindi naman. Water lang. Ay, gano'n. Pero pag cold na coke, kaya ba? Pwede. Hindi walang bakit. Ibang klase. Pa-check up ka na, friend. Baka may allergy ko sa akin. Hindi naman. Hala, ito no. Hindi, ano yan? Ligaments. Hindi. Collagen. Ayun, collagen. Sabi lang yan. Collagen niya maganda yan sa skin. Ah, sige, laklakin natin ito mga kaanis. Maganda daw sa skin, sabi ni Tuling Ariela. Ayaw mo itong paa. Naubusan ako ng pagkain dahil sa vlog na ito. Na umatake sila agad. Sa lahat ng food na sinerve nila yung tofu yung Talaga? yung pancit kasi. Sa akin yung ano, Lasing. lasting. Sa akin yung ano, water. Grabe. Hindi, ito honest, ano lang. Chicken. Hindi pa Wala namang lasa tong chicken nila. Diba? Parang ano lang, parang fried chicken siya na hindi lang nilagyan Meron sa Tama. kayo, delikado ka kami para sa Uy, grabe, meron akong pang Hindi, wala. Ang sarap nga ng bulasing Ayun nila. nga eh. Di ba dala kayo ito parang Hindi. Sa terrorism na ako, kaya ako. Hindi ko pa natikman yung pansit. Yung pancit parang kayang-kaya ko. Wow. Siguro hindi na nila nalutong maigi kasi ano na tayo. Last order. Kaya kaya ka pa ng chicken. Pagod na yung chef. Malambot Friend, ko. kain ka. Isanes pa rin. Ramen. Isanes lechon. Tsaka andoks, masarap. Ano? Isanes Masarap. pa rin ako. Oh?
Pag nag-away kayo ng Santa Barbara, isa ng selection. Sa tabi po namin po ni Rari. True. Siguro yung nagpapasarap yung katabi. Tama naman yung reviews niya, malambot yung yung chicken. But it does not taste other than chicken. Pero mas gusto ko yung pansin gano'n talaga kinain. Plain chicken. Ngayon kung ang tawag dito? Kung high blood ka, this is okay. Kasi it's Walang siya lang salt. chicken lang. Ano bang bestseller nila dito? Ano sabi nila? Bulati. Bulasing. Kaya pala. Masarap ng bulati. Pero hindi kayo kumain yung taba. Ako kumain. Collagen. Meron pa ako. Hindi ko alam kayo. Meron kasi dyan. Friend. Ano ni Jen? Ako kasi daw ako kumakain ng paano ba? Arte po niya. Lahat ng naka-artehan kay Rex pa-comment daw. Ako na yung nauna. Sarap na sarap si Miss Ann ko dun sa mga kinakain. Kasi kaya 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 hindi pa niya ubos. hindi. Kasi na-late ako dahil sa inyong mga kaanin. Kaya yung tubig nila dito. Doon sa Sarap. hindi kaya. Yung anawa. Hindi mo ba naamoy na sa pagkasa? Ano mama? Hindi, para kasing sinunog muna nila yung Ito. yung skin ng para maalis yung balangito. Kasi it's gross na kasi kapag hindi nila mas maigi yung balangito. Hindi to taba Hindi yan tapa. Hindi yan taba ngayon. Nakakaumay. May rice pa. Sam! Wala akong gana. Mga kamang tamang Harvard ka na ano. Parang duwa sa'yo, giplakan to. Hindi lang ako nasasayang sa chicken. Hindi, pero kasi parang wala talagang laman ng sa loob. Sa bagay, kasi iba yung lechon manok sa fried chicken. Chef ka, chef? Makakritik ka? Ganun yung Paluto ka nga ng ganyan. chicken. Ganun yung trabaho ko sa burger. Baka mga iba na ako sa kulay mga. Pero sarap yung pagkain. Mas maganda yung service. Well, mabait sila. Lalo na dun sa yung kinainan natin. Ang taon na kinainan namin sa Globies. Maharli ka doon. Kahit ng slide. Pero masarap. Yun nga lang, hindi sila nag-i-insist na nagbigay ng receipt. Ay, sorry. Which is dapat, di ba, every time na transaction, official receipt dapat. Hindi na yung tatanungin nila yung customer. They want official receipt. Para may Sweldo kami. sweldo.
Hindi kasi nadadaya din yung Pilipino. Oh, rating nyo na. Wait lang, isa-isahin ko. Rating! Feeling Ariella, 1 to 10. Anong i-rate ko yung kapuhan? Or i-specify ko Food, pa? the experience, Here, experience dito sa Polite. Polite. Rating ko nasa 7. Oh, with taas scale of 7. Recitation? Hindi ako nag-review. May recitation. Hindi ka nag-review. Kasi overall, rating ko na lang. 7.5. Wow. Pasado. Ang aking kaba. Sa ambience, 8. Wow, may pa-ambiyan. Hindi ano yung lasa ng budbud. Ay, yung budbud, huwag nyo tanongin, parang ito yung shawarma. Oh, Pero masarap. pas naman? 8. Parang shawarma. Oh, 8 daw. 8 daw yung shawarma. Oh, bako na shoulder. 7.5 po. Hindi pa yung nag-boost eh. Nag-shawarma rice ka na lang. Oh, ito si Basher. Ikaw nag-8. Wala nga lang yung sauce ng shawarma. Ang baba naman, ang kurip-kuripot mo. Sige, 7 na lang. 7 na lang kasi kinain ko din yung tira naming chicken. Kasi ganyan si Renz. High standard kasi siya. Akala niya mayroon siyang expertise sa mga ganyan. Okay, Marka Anes, rate ako yung pagka 6 sana kasi 7 na lang kasi. mapiling. Pakirate po ang kanyang kagwapuhan sa baba. 6 sana. Ako din lang yung kakain ng tira naming chicken na binash ko kanina. Ay, 7 na lang. Pero panskit. Ito yung sisig na tofu. Ah, Sisig tofu. na-appreciate nila yung sisig na tofu. Ang hindi. Mga 15 siguro na slice yung naka. Oh, sabi dapat yung magbayad mo 180 na. Ay, fried chicken. Ako naman, 7 din. Ano lang, other than bulasing, okay lang. Pero yung bulasing masarap. The rest, okay lang. Promise masarap yung sauce nila nito. Ba't mo gusto? Yung? Ayaw ko. May peanut butter. May something. Bye-bye. Oo, yung chicken mo. Bye-bye. Ganda, no? Na-insecure ako dyan. Bye-bye sa patindig.